rectify ng mga misunderstanding between us and Walay iendorso nga partido ingon man kandidato si MNLF Chairman Normy Suari alang sa 2022 national and local elections. Dili sab niya butan ang mga miyembro kung kinsay pilion nga kandidato. Sa eleksyon kami ay palagi we stay in the sideline. We don't like to be seen as favoring any party or any candidate. Pabayaan na namin ang aming members lahat all over the country hanggang sa Mountain Province, sa Apayao, lahat doon. Ikaw mag-YouTube. Doon sa Southern Luzon, sa Central Luzon, sa Visayas, everywhere. Sila na, they know better. Alam nila sino ang may who have the qualification to govern the country. Aminado si Normy Suari, iyahan ang naistorya ang halos tanang kandidato pagkapangulo o gi-welcome sab niya kini sa iyang balay o opisina kung ugaling mangampanya sa Davao City. Na dito naman pumupunta ang lahat. In fact, lahat ng halos lahat ng mga kandidato for president gusto nila magbisita dito sa aking residence o kaya tinatawag nila opisina sa Davao City. So nilagyan namin doon. Welcome everyone kung gusto nila magbisita dito. Wala hinuon gilatag ni Normy Suari kung unsang kalidad sa kandidato ang iyang butuhan. I said welcome. If you want, you come and tell us what exactly is your program of governance, of government once you come to power through the support of the MNLF. Kasi always ang MNLF decisive man ang support. Kung sino ang suportahan ng chairman, dala na yung millions and millions of MNLF members and sympathizers all over the country kasama sa labas. So that's how crucial is the MNLF support. And in our case, we don't discriminate. Kung sino-sino gusto magpunta, bisita sa amin, in good faith, they are welcome. You can tell them. Provided they have written document telling us in good faith ano ba talaga ang kanilang plan of governance, of government once they come to power. Gipasabot ni Normy Suari nga lig-on og nagkahiusa gihapon ang mga miyembro sa MNLF nga nakatabang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa usa ka lugar. Andam sabong suporta ang MNLF alang sa maninawong piniliay karong Mayo 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.